Sinampahan na ng ombudsman ang dating alkalde ng May Kawayan City, Bulacan na si Joan Alarilla. Ito'y matapos ang makaraang makita ng Bantay Bayan na may probable cause para sa kasong graft o katiwalian hinggil sa mga maanumalyang proyekto nito. Higit sa 30 proyekto ang maanumalyang napondohan ng dating alkalde ng May Kawayan, Bulacan na si Joan Alarilla sa kanyang termino nitong taong 2007. Sa pagsisiyasat ng ombudsman sa kabuuan ay nagkakahalagi ito ng 4.55 million pesos. Isa dito ay ang rehabilitasyon sa 20 kalsada at 4 na basketball court. Hindi rin maituro ang Ghost Project na ideklarang konstruksyon ng multipurpose hall, motor pool, dump site, city nursery at pati ang pagpapagawa ng poso sa ilang barangay ng May Kawayan. Base sa investigasyon ng ombudsman, umaabot sa 33 ang kontratang naisara sa 2 suppliers ng walang public bidding. Ilan rin sa mga irregularidad ng mga proyekto ng dating alkalde ay ang mga questionabling dokumento. Paglabag ng Section 3 ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act at 33 counts ng malversation through falsification ang inirekomendang kaso ng ombudsman sa Sandigan Bayan. Kasama sa pagbabalita si Angelica Simpao. Ako si Iren Kiambao para sa Metro Central Luzon News.